Mariper Vlogs once again. Ang ating pong lulutuin ngayon is batcho in Ilocano style. At ito po ang ating mga ingredients, ang star. Of course, ang ating upo or gourd in English. Kailangan natin kayo rin yan, guys. At eto na po ang tsura ng ating upo. Isang buong upo lang po ang ating ginamit dyan. Ang atswete or anoto seed, kailangan natin ibabad yan, guys, sa tubig. Ang ating paminta, ang ating seasoning, patis at bagoong, at syempre ang ating baboy, bawang, sibuyas at kamatis. Lagyan po natin ng tubig, yung mainit na kalan, guys. At dyan po natin ilalagay ang ating taba ng baboy. Hayaan lang po natin dyan, guys, hanggang lumabas ang mantika na galing sa taba ng baboy. Pag okay na po, guys, may mantika nang lumabas, pwede na natin ilagay ang ating bawang. Make sure po na maging golden brown ang kulay ng ating bawang bago natin ilagay ang ating next ingredient. Ayan, ilagay natin ang ating chopped onion. Halo-haloin lang natin, guys. Next is yung kamatis. At pwede na natin isabay ang buto-buto ng baboy. Haluan-luan na natin, guys. At hayaan natin maluto ang ating baboy. Keep on stirring. Pagluto na yung baboy natin, guys, pwede na natin ilagay ang ating ginayat na upo. Pwede rin po gumamit ng tangkoy. Sa Ilocano, tangkoy po yung pwedeng gawing batsoy. Pero depende rin po yan sa availability ng gulay sa inyong lugar. Huwag na natin lalagyan ng tubig yan, guys, kasi marami ng tubig ang pwede mailabas ng ating upo. Halu-haluin lang natin. Next is yung ating bagoong. Pag naglagay po na tayo ng bagoong dyan, guys, pwede ka lang gumamit ng strainer para po masala yung maliliit na tinik na galing sa bagoong. There you go. Halu-haluin lang natin. Ang sunod po ay pwede na natin ilagay ang ating seasoning. Magic sarap po ang ginamit yan, guys. Pero pwede rin po yung optional, ha. Katapos niyan ang ating paminta. Pag kumulo na po, guys, pwede na natin ilagay ang patis. Isang kutsara lang po ang ginamit dyan kasi may bagoong lang po tayo. Ating po haluin. And of course, ang ating atswete na binabad sa tubig. Ayan po. Para maging makulay ang ating batso. Atswete po yan or anoto seed sa Ingles.
At yan na po ang ating finished product. Ayan, hinahango na po ang ating nalutong batsoy. And there you go, presenting our batso Ilocano style. Thank you guys for watching, and please like, share, and subscribe my channel, Marie Per Vlogs. Till next video!